mag-install tayo ng lowering springs for Vios. So guys, fender gap muna natin. He's using 205 50 16 inch. Alanganin yung 4. Tres yung harap. Then yung rear mataas kasi 4 finger, pero kasi may rubber snapper siya dun sa spring. Yun siguro yung nagpapataas. Mamaya check na lang natin. Then kabilang side 4 din. Then dito 3. Okay. So guys, kaya pala ang tangkad nung fender gap sa rear kanina. May rubber lifter na, may rubber stopper pa. So hindi muna natin ito kakabit. Kaya pala halos 5 finger mahigit. Yan. So choice na lang ng customer kung gusto niya ibalik to. Dahil pa po. So guys, from 3 kanina, ayan, 1.5 na lang. Luwag yung 1. Sikip naman yung 2. So 1.5 finger gap. Then yung rear 2. So kanina sobrang taas niya. 5 mahigit ata yung sukat ko 4. Kasi naka rubber lifter na siya. Naka ano pa, rubber stopper. So 2 and 2. Then ayan o. Sikip yung 2. Luwag yung 1. 1.5 front. 2 yung likod. Okay. Thank you.